Hi, best friends! So today, we're going to do an unboxing Crisha! Penshoppe Beauty Pop. Plus, I'm gonna try them. So, let's find out if maganda ba talaga. Abrihon na nato. Bubuksan na natin, best friend. Wow. Wow. Take a look at this. Boom! Uy! First time ko makakita ng gitong lalagyan, ha? So, there are 9 shades. And, hindi pala siya 9 shades. Tingnan mo, may laman pa siya sa loob. So, 18 pala! mukha lang siyang 9 shades. Amazing! Amazing! Pwede ba hindi na lang buksan siya? Ang ganda! So, based sa aking nakitang shades ay meron na ako mga favorite colors. Meron kasi mga shades na wearable everyday, like going to work, going to school, so mga nagme-makeup sa school. But of course, meron din mga shades na you can't wear it sa work, lalo na sa mga corporate. But of course, din, kung nag-work ka naman sa mga magazine, sa mga fashion, lahat ata ng shades, pwede ka talaga doon. Yun. So, it really depends sa field of work mo. Okay, best friend. So, this is a try-on haul. Unboxing. Again, this is not a review. Start na tayo! Light matte, lightweight, long-wearing, bold color. Try natin ang Smack. So, may amoy siya. Amoy pagkain. Amoy marshmallow siya na hindi na kailangan idiin. In fairness. Action! Wild Child. Medyo mahirap bagayin ng orange, di ba? So, let's find out kung bagay sa akin. Same lang ang texture kanina, ha? Action! Alam mo, ito yung mga suot mo, sobrang simple lang. Pero yung lipstick mo, ito yung nag-pop. Yung iba naman na tao, kayang-kaya naman nila na sobrang colorful, even their lips. So, it really depends sa iyong personality. Retro. Action! Ganda ng kulay. Alam mo yung lakas maka-old school. Feeling mo, nasa lumang panahon ka. Medyo fan kasi ako ng mga ganun eh. Prim and proper. It looks so brown. Like a chocolate brown. I'm not sure if I can flaunt this. Meron po akong kapitbahay na sa taas, nagdidrill. Pasensya na po kayo. Bigla na lang. Sayang naman yung shoot ko. Kung hindi ko pa ituloy, narinig mo? Uy! Kala ko hindi ko magugustuhan, ah. Pag mga ganito, dagdagan ko lang ng bronzer. Ang ganda na! Action!
Tanggalin muna natin. Tanana! Queen. Pinkish. Fuchsia. Ano ba yun? Dark na fuchsia. Same lang sa lahat. Ang balis i-blend. Yung gusto mo umalis ng bahay kasi gusto mo rumampa. Kaya lang lakad eh. Action! Boom! Here comes the boom! Ready or not? Yeah! Okay, 1, 2, 3, boom! Nawala ang lipstick. Charot! Siyempre, nag-makeup remover. Okay, next is Slay. Mukha siyang itong Hollywood singer. Si Lorde, favorite color niya yan eh. We'll never be royal. It's running our blood. Ang ganda! Action! One, two, three, kak! Ay, naka! Ganda! Hindi lalim na mag-try kag lipstick. Daghan ka ayo sa isa ka adlaw. Okay. Itong So Extra. Whew! Energy, energy! Energy. Give me energy. Action! That was so extra. Ang ganda. All dolled up. Itong all dolled up. Itong pwede lang everyday. Pwede sa school, pwede sa job. For sure. Kasi, lakas mukhang mabait. Makabait. Cause you may think that who I am. Action! Ito naman yung parang everyday mo na mag-cheek tint and wear this lipstick on, or you just really wanna look cutie pie. Yun, I think this is the right shade to use. Ito yung mga acceptable sa casting. Kapag nag-VTR kami for commercials, before when I was a model, earlier, lahat ng shades ng mga dark shades are not acceptable doon sa audition because they want only light shades like this one kasi they want to see the natural look. So, using this kind of shade makes your beauty naman look natural lang. So, earlier, the shades that we try on is okay for events, right? Sa mga party-party, attending ng mga event, ganyan. So, ito, in fairness, ang dami nilang options, ha? So, this is the next move. In fairness. I like it. Action! Hydra Matte Hydrating Bold Color Sheen. First shade is HEIRESS.
Heiress reminds me of purple heiress. Hi mga Heiress loves! Welcome to my Purple Heiress channel and Hi Aisha! Basta no purple din to, no? Para sa kanya. Let's use the purple heiress. Let's use the heiress. Good. In fairness, paglagay may lipstick na agad, ah. Action! Paglinis na! Tak! Very berry. So for sure, from the word itself, berry color. It's really berry. I like it. Lakas makasosyal tong mga shades na to, ah. In fairness. Action! Parang hindi ako makapaniwala na 200 lang itong mga shades na to. Okay, party fever naman tayo. Party fever. Diba? Masig mag-ulan. Umulan nga! Ganda. Yeah. Maganda siya. For me, pwede rin to siya pang mall. Pwedeng ata ng mga birthday ng daytime. Kasi nandito siya sa, alam mo yung, hindi siya masyadong matapang yung shade ng color niya. Kahit dark siya, mukha pa rin akong mabait. Baby girl. Baby girl. Action! Naughty and nice. This shade ay sobrang pink. If you're confident to try anything, why not? Lalabas na, bagay. Diba? Bagay! So yung mga sinasabi na para sa maputing kulay lang yun sa mga maputing kutis. That's not really true for me. Dark skin color, yellow skin color, pinkish, kayumanggi, tsaka maputi, ay pareha-parehas lang tayo bagay sa iba-ibang kulay. Hindi sinasabi ang red lipstick, pang puti lang yun eh. Meron naman tayong tinatawag na colorism. They discriminate you because of the color of your skin. Kaya, kailangan natin iwasan yung mga ganun dahil lahat naman tayo, ginawa tayo ni Lord ng iba-ibang color, iba-iba tayong, we have unique skin type, skin color. Kaya, we have to appreciate what God gave us. Diba? Okay, nagyaya na ka. Ibutang na yung lipstick dahil. It's hot pink. Like, sobrang lakas makamanika. Ganda. Ang ganda. Maglagay tayo ng pink blush. Action! I don't think it looks naughty, though. It looks nice. Nice. Bait mo dyan, tay. Okay, next na tayo. 1, 2, 3, and a BAM! BAM! Ang susunod na makeup ay fearless. Fearless na fearless. Bakit? Hindi ka natatakot na gamitin tong sobrang dark. My goodness. Okay, fearless na fearless siya dahil. Fearless. Fearless reminds me of my friend EJERCITO. Meron siyang
music video na Fearless. Anyway, hi Eric if you're watching. Na, feeling ko hindi naman manood yun kay About Makeup. Malakas makasosyal ulit. And the girl next door. Action! Daydream, 'cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight. Char, kumanta! Papikit-pikit pa dyan. Oh my God. Uy, alam mo, ang ganda lang nito. Iba yung nakalagay na beauty pop, Penshoppe. Nagyaw-yaw ka, day! Okay. Daydream na tayo. Action! Is the sky. Keep on shining. Okay, mauve it na tayo. Mauve it! I like to mauve it, mauve it. Move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it. Oh my God, bakit ba? Bakit ako nakakaisip ng mga kanta sa bawat pangalan? Ay. Ang ganda. This will be one of my favorite shade. Mahilig ako sa ganitong kulay eh. Action! Yes! Ang last shade is the lightest for me. Legally nude. Nude na nude. Okay. Maraming ayaw ng nude kasi pale daw tingnan sa lips and medyo nahirapan sila mag-makeup. Nude kasi yung lips, masyadong dead nga. Kaya you have to put more color. But, if tamad ka nga, you can wear those lipsticks, those shades kanina na mga dark. Kaya ito, i-try natin, tingnan niyo. Kaya magdadagdag muna ako ng eyeshadow. Action! Hindi ka na mukhang pale since masyadong nag-effort ka na sa eyes mo and blush and contour. Right? Did you like my unboxing try on Crisha Uy for Penshoppe Beauty Pop? Let me know. Anyway, if you like this video, don't forget to like and share it. May nagpapa-shout out. Isa-isahin ko lang mag-shout out. Hello to May Ann Canubas, Kezia Erano. Hi Kezia Erano. Don't forget to subscribe my YouTube channel and turn on the bell button so you'll get notified every time I upload a new video. Okay, love you, Miss Friend. Salamat kaayo. I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh, baby, yeah.